Ayan, what's up mga bay? So ngayon lang tayo ulit makakagawa ng panibagong vlog na pwedeng i-upload. So dahil sa meron akong nakita, narinig na hindi dapat tularan, no? Hindi dapat gayahin. At ang pag-uusapan din natin ay yung focus at matinding determinasyon para sa pangarap, para ito ay maabot, no? So itong topic natin mga bay, minsan ko na rin naranasan, no? So let's begin mga bay. So tara, kwentuhan na tayo mga bay. Kanina doon sa parking, so hindi ko naman hindi naman naka-video, no? So nanonood lang ako sa kanila at nakikinig. Etong si Riders na simple lang, no? Meron siyang tinitignan na isang magarang motor, branded. Talagang napakaganda. So kahit ako, talagang tinitignan ko rin yung itsura nun, no? Sa personal ng motor na yun. So kasi sa YouTube o sa internet ko lang siya nakikita. Ngayon nakita ko siya ng personal, malapitan. So kahit ako napamangha dahil sa ganda ng itsura, no? So itong si Rider, ang kanyang motor ay China bike lang, no? China. So talagang yung nakita niyang motor, iniikot-ikutan niya mga bay. Kahit ako tinitignan namin dalawa, ikaw ang gara, no? Ang ganda, ganyan-ganyan. So siguro nangangarap din na magkaroon ng isang kahit hindi man gano'n na bike o branded man lang, gano'n. So habang tinitignan niya yung motor, nahawakan niya ito, no? Nahipo niya kumbaga. So naranasan ko talaga yung ganyan mga bay. Yung Sigma 250 pa yung aking motor, China, Rusi. Yan. So etong biglang dumating yung may-ari ng motor, no? At biglang sumigaw, "Wag mo nang hawakan." Ganon. Tignan mo lang, sabi ng may-ari, tignan mo lang, pero wag mo nang hawakan. Pero parang nagpantig ang tenga ko doon, no? Bakit kaya may mga ganon na kagulong natin, no? Mga riders natin, no? Wala namang masama kung may hipo man lang, kahit madampi lang sa mga palad nila. Hindi naman siguro magagasgas yun. Although alam ko na pribadong pagmamayari yun, kumbaga maingat kayo sa gamit ninyo. Pero gasino lang naman yung kung mahawakan, mapipisil lang yung preno o yung clutch. So sa ating kasing mga riders, mga mahilig sa motor, parang naging tawag yan, parang manyuri na nabubulal mga bay. O nakaugalian na lang natin na pisilin yung clutch o kaya naman yung preno, no? Sa atin pag meron tayong nahahawakang bagong motor, ganon ako mga bay, basta pag meron akong nahahawakang bagong motor o hindi sa akin, napipisil ko talaga yung clutch. Ayan. So nahawa ko dun kay kuya na nasigawan, "Wag mo nang hawakan, tignan mo lang, wag mo nang hawakan." Grabe naman siya, no? So nangyari din sa akin yung mga bay. May katapat mismo ng aking bahay, sa aming bahay, no? May dumating doon, naka branded ang motor niya, ganda. Tapos nung hinipo ko lang, sabi sa akin ganun, "Wag mo nang hawakan, masira pa yan." Grabe, tira agad porkit lang naka-branded ka. At ang motor ko ay Rusi lang. So hindi ko na pinansin yung sinabi niya mga bay, no? Bagkus naging aral sa akin yon, naging kumbaga isa sa mga susi kung bakit na gusto ko rin balang araw magkaka-branded din ako, no? Pero grabe talaga yung nangyari doon kay kuya. Marami, hindi lang isa o dalawang tao ang nandoon, marami. Hindi na siya naawa doon kay brother, kakagulong, no? So ayun mga bay, sana naman wag kayong ganon sa mga namamangha sa kung ano ang meron tayo. Bagkus maging tayo, maging
inspirasyon tayo, makapagbigay tayo dapat ng magandang aral, determinasyon para sa kanila na maabot din yung pangarap, no? Wag na nating parang nilalait, no? Dapat ay magbigay tayo ng isang magandang salita at magandang halimbawa, no? So, wag naman kayong gano'n. Kayo naman, no? Masyado naman kayo, no? Anyway, mga bay, peace tayo lahat. Saka dito sa mga biik na ito, no, biik, kakayo na kayo ngayon. Magdi-December na, magpapasko at magbabagong taon. Marami na naman ang kakatayin ngayon, no? Yan, so parang traffic ata mga bay. Pababa na tayo ng sila ngayon. So dito tayo sa Tagaytay. Yan. Yan. So, hope mga bay, wag natin gayahin yung tao na yon, yung napag-usapan natin ngayon, no? Na masyado siyang mahigpit. Masyado siyang masakit magsalita. Yan. Okay. So, ayan mga bay. At kung kayo man ay nangangarap talaga, patuloy nyo lang abutin kung ano ang gusto niyo, nang walang natatapakan, walang ginagawang mali. Ayan, may awa rin ng Diyos para sa ating lahat at makakamit din natin kung ano ang ating ninanais sa mabuting paraan. So hanggang sa muli ulit mga Born to be Right. Eto nga pala, Ibay at Born to be Right. Peace sa inyong lahat mga bay.